sa ating pagsasama, lalong umiigting ang determinasyon na hinding-hindi na nating hahayaang mangyaring muli ang pagsupil ng ating kalayaan at pang-aabuso ng kapangyarihan. Never again. Paulit-ulit at walang sawa natin itong isigaw. Kailangan ng ating bayan ang mariing pagpapaalala sa takot na bumalik na naman tayo sa uri ng lipunan na siyang nilabanan natin noon. Nahaharap na naman tayo sa isang mapanghamong punto ng ating kasaysayan. Matapang sa gawa, hindi lang sa salita. Ganitong leader ang tunay na masasandigan ng taong bayan sa mga panahon ngayon. Marahil ang iba sa atin handa ng sumuko. Ang iba, nag-iisip na baka mas mabuti pang mangibang bansa na lamang. Mas malala. Kumikibit balikat na lamang sa pagpapakalat ng kasinungalingan. O di kaya wala nang pakialam sa mga nangyayari sa paligid. Pero alalahanin natin na ang magigiting at matatapang, laging nananatili at lumalaban. Iba-iba ang paraan natin lahat sa pagpapakita ng kagitingan at tapangan. Pero lahat tayo ay patuloy na nangangarap na mas mabuting kinabukasan para sa ating mga kababayan. Napatunayan na natin ang ating giting at tapang noong nasa gitna tayo ng kadiliman ng batas militar. Pag magkakaiba man ang uri ng ating mga sugat, nagkaisa tayong lahat para tapusin ang laban.